Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang tigasin sa Pilipinas. Walang iba kundi ang palatuntunang Kamaong Acero. Tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakame. Sumasa niyo po ang ating live na broadcast mula po dito sa studios ng Leader News Philippines at tayo po ay napapanood sa buong mundo. Araw po ngayon po ng Miyerkules, 25 po sa buwan ng Abril taong 2018. Kumusta kayo sa mga oras pong ito? Especially ang mga OFW na nasa Middle East, mga nasa Europa, nasa Amerika, nasa Asia. Kumusta po kayo? And we just hope na areglado lamang kayong lahat. Inuna ko na yung mga OFW kasi these are our kababayans who purely depend on the online news para malaman ang mga nangyayari po sa ating mahal na bansang Pilipinas. Siyempre, hindi po natin kinaliligtang batiin ang mga nasa Metro Manila. Ang 16 na lungsod sa Metro Manila at isang munisipyo. May isang nalalabing isang munisipyo sa Metro Manila, ang Pateros. All the rest, mga cities na po yan. And of course, the neighboring provinces and around the Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon area. Kumusta kayo dyan? Sa mga key cities nationwide, we have 143 key cities sa buong bansa. Mga probinsya at mga barangay, naku po, kumusta kayo dyan sa inyo po mga barangay? Ang dami na bang pasaway na maaga pa nagkalat na ang kanilang mga tarpaulin? Tarpaulin ang pangangampanya para sa barangay at SK elections? Kunyari, bumabati ng kung ano-anong selebrasyon, happy fiesta, happy birthday, happy anniversary, mailagay lamang yung kanilang mga pangit na mukha at yung mga pangalang naglalakihan para ipagdukdukan sa mga butante ang kanilang pangalang huwag makaligtaan. These are the kind of people who are taking advantage of the weakness of the law. Ayan, they are circumventing the election law sapagkat because of the Pinera decision, Supreme Court decision, naging lax yung definition po ng official candidate ng isang kandidato daw po ay matatawag lamang na isang opisyal ng kandidato just upon the start of the campaign period. So, lahat pong mga nag-file ng candidacy, pwedeng tawagin nating official candidate pagpatak lamang ng May 4. Ay nako po. Mga kaibigan, laman po ng ating palatuntunan ang mga may init na issue siyempre at panayam sa mga importanteng taong dapat direktang nagpapaliwanag sa mga usapin na subject po ng ating discussion sa araw pong ito sa palatuntunan at siyempre ang mga latest reports ng ating mga Leader News Patrol na nasa iba't ibang mga lugar. 0995-148-3605 ang ating contact number sa studio. At huwag niyo pong kaligtang i-like, mag-comment, at i-share po ninyo ang ating FB page, Leader News Philippines. At tayo po ay simulcast ding mapapanood sa ating YouTube channel, Leader News Philippines. Sabayan po yan. At siyempre, magandang hapon po ang ating bati sa mga taga-lalawigan po ng Palawan, especially sa mga taga-Roas, Palawan, wherein si kumpadring Pedi ay ibinobroadcast po ang ating palatuntunan sa kanyang himpilang Wow! News FM 97.1
Wow News FM 97.1 Rojas, Palawan. At sa Taytay, Palawan po yung 98.5. Wow News FM Taytay, Palawan. Abangan po ninyo sapagkat there will be more radio stations that will carry over our program para maihatid po sa inyo ng live na live. At tayo po'y online right now. Tayo po'y mapapanood worldwide very soon, on air, on print, and on ground. And the control, mga kaibigan, walang iba kundi ating Engineer Oliver Licop. Hindi na tayo pakatatagal sa ating entrada. Heto na po ang mga naglalakihang issue at balita sa araw pong ito. Barangay Narcolist, hindi daw bawal isa publiko. National Economic Development Authority, aminadong halos 2 bilyong piso ang mawawala sa ating bansa dahil sa Boracay closure. Commission on Elections, agad ibibigay daw ang honoraria ng mga tutulong sa barangay at SK elections. Bureau of Immigration, kinansila na ang visa ni Sister Patricia Fox at pinaalayas na sa ating bansa. Samantala, 3 katao patay dahil sa rabies dahil naniwala at nagpagamot ng tandok. At coral reefs, posibleng napinsala ng sumadsad na roro sa lalawigan po ng Albay. Good afternoon once again. This is Kamaong Asero program ni Errol Dacame. Bukas na po ang opisyal na pasimula po ng pagsasara ng isla po ng Boracay at inaasahan po nating may mga reaction po yan sa taong bayan, especially doon po sa direktang maapektuhan ng pagsasara ng mga negosyo at pagtigil po ng trabaho dyan. So, mamaya po ng konti, may kakausapin po tayong abogado na magsasampa ng reklamo sa korte para pigilan ang Boracay closure starting tomorrow. But in the meantime, unahin muna natin ang report sapagkat dyan po sa Senado kahit nakareses, nagpapatuloy po ang mga balita dyan na binabante naman ni partner Jojo Sikat. Live mula po sa Senado. Alamin natin ang latest report. At tila may mga senador na nais patalsikin si Senator Dick Gordon at palasin daw sa kanyang paghawak sa Senate Blue Ribbon Committee. Nasa linya na natin live mula po sa Senado si partner Jojo Sikat. Partner Jo, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasamang Aaron. Ipinagtanggol nitong si Senate President Aquilino Coco Pimentel III itong si Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon sa panawagan ng ilang senador na dapat nang palitan ito sa pwesto. Sa panayam, mariing ipinagtanggol ni Pimentel itong si Gordon sa paghawak nito bilang Chairman ng Blue Ribbon Committee matapos na patikusin sa inilabas na committee report sa Denbaksya Baksina. Pinuna rin ng ilang senador itong si Gordon sa paghawak nito ng pagdilig na tila. Ito na yung lamang mag-isa ang nagsasalita at hindi na bibigyan ng pagkakataon yung ilang mambabatas na makapagtanong o makapagsalita sa pagdilig. Iginit ni Pimentel na kung airtime lang yung inirereklamo ng ilang mga kasamahan na maaari naman aniya itong pag-usapan. Aniya, hindi na dapat maging issue pa ang pagpapatalsi kay Gordon dahil lamang sa airtime issue. Paliwanag pa ni Pimentel na kung ang puna naman ay tungkol sa inilabas na committee report, maaari naman na talakayin ito sa plenaryo at maaari talakayin itong mga puna ng ilang senador sa naturang report. Gate pa ng pinuno ng Senado na hindi hiningi ni Gordon ng Blue Ribbon Committee, kundi ito mismo yung nakiusap kay Gordon na hawakan ng naturang komite. Dagdag pa ni Pimentel, masipag at responsable ito si Gordon sa paghawak ng pagdinig. At alam naman ni Pimentel na maraming magagalit dito kay Gordon dahil sa sensitibo ang maging chairman ng Blue Ribbon Committee. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines. Nagulat.
the comments. Ang Kamaong Asero. Thank you, partner Joe. Live and direct mula po sa Senate of the Republic of the Philippines. Ayan. Okay, babaan mo ng konti, partner, at over-volume ako rito. Okay! Sige, tuloy na tayo. Pinagtanggol ni, based on the report, ipinagtanggol ni Senate President Coco Pimentel si Senator Dick Gordon bilang pinuno po ng Senate Blue Ribbon Committee at the way he handled the Deng Vaxia issue investigation dahil marami ang nagrereklamo na hindi na makapagsalita. Si Gordon na lang ang ngak-ngak sa microphone, wala nang iba. Yun ang nirereklamo ng ibang senador. Alright, mga kaibigan, as I've said, start na po bukas ng Boracay closure. Magsasara, may mga nagrereklamo. Tawag tayo ng kausapin po natin ang isa po sa magpa-file ng demanda, reklamo sa korte para ipatigil ang naturang hakbangin po ng gobyerno ng objective po daw ay rehabilitate, ayusin environmentally ang naturang isla. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si Attorney Angel Carlo Guillen, ang isa ho sa mga abogadong tumatayo sa National Union of People's Lawyers na napabalitang nagsampa ng reklamo sa korte patungkol po sa Boracay closure. Attorney Angel, magandang hapon po sa inyo, sir. Live na po tayo sa Leader News Philippines. Si Errol Dacami po ito, sir. Yes, good afternoon to you. Yes, Sir Angel, na-file nyo na ba ang inyong complaint sa korte at saan po kayo nag-file na korte, sir? Yes, sir. We filed it kanina mga 1 p.m. sa Supreme Court mismo dito sa Padre Faura. Basically, ano pong laman ng inyong reklamo, sir? Yeah, it's a petition for prohibition and mandamus with an application for temporary restraining order, preliminary injunction, and a status quo ante-order. Bali, what we're asking is that i-enjoin or i-restrain yung implementation ng closure, which is set to begin tomorrow. Now, we are asking for a TRO or a preliminary injunction to be issued by the Supreme Court and to be effective for the duration of the pendency of the case. Pero sa prayer din namin, in the event na i-implement yung closure tomorrow na, we are also asking na in the alternative na mag-issue naman yung Supreme Court ng status quo ante-order. That means na i-restore yung condition prior to the closure. So in effect, reopening Boracay in the event na they start closing it tomorrow. Ano po ang dahilan at nagtulak po sa inyo na gawin po itong pag-file ninyo dyan sa Korte Suprema, Attorney Angel? So essentially, we cited 3 grounds. First of all, it's a violation of the right to travel of all those tourists and non-residents who would be affected by the closure. The right to travel is guaranteed under our Constitution. If you restrain it or restrict the exercise of the right, that requires a law, which means that Congress has to pass a legislation, and also it requires, the Constitution requires that the law be based on considerations of national security, public health, and public safety. Now, our position is that rehabilitation does not fall under any of those categories. Now, sa case natin na to, there's not even any law allowing the closure of Boracay or providing for it. So, yun yung first. Yung second is that it deprives the residents of Boracay or any person who is working there of their livelihood. Kasi kung wala namang turista doon, saan pa sila kukuha ng panggastos nila, panghanap buhay nila? Apo. The entire island is dependent on tourism. Apo. And we're saying na if you deprive people of their livelihood, that deprives them of property rights under the Due Process Clause. So it's a violation of a fundamental right under the Bill of Rights. And finally, President Duterte is actually exercising powers that are legislative in nature. Kasi
yung Constitution allows the restriction of the right to travel and a restriction of property rights only through laws. And these laws have to be enacted by Congress. If Duterte wants to close down Boracay, he should have initiated the enactment of a law, and that would provide for situations under which i-close yung island if indeed necessary siya. So in this case, wala namang law. They're saying mag-issue sila ng executive order. Until now, walang executive order. So they're just going to implement the closure na walang written order and walang batas. As far as we're concerned, that is unconstitutional. Opo. So, purely sa batas, based on you, attorney, ay walang basihan ang presidente para gawin ito. Yes, yeah, exactly. It has no legal basis, no basis in law, and it violates the Constitution because the president is acting in excess of the powers that are being granted to him under the Constitution itself. Now, if rehabilitation is the objective, that is a very good and laudable objective. Then what the administration should have done was to focus all its resources, manpower, towards the prosecution of people or establishments who may have been violating environmental laws. Hindi naman na magpapatupad ng measure na piniprejudice yung lahat ng tao na nakatira doon. Many of the workers and the employees who are directly affected by the closure, hindi naman sila nag-violate ng environmental laws. So, kung may violations, edi habulin nila kung sino yung violator. Hindi na gagawa sila ng ganitong measure na agrabyado lang yung lahat. Yung lahat. Yes, sir. Opo, okay. By this time, attorney, you are from Panay Island, dyan po sa lugar na yan, sa Malay. Ano po ang... I'm from Iloilo po. You're from Iloilo, but you're representing these people who are affected by the economic impact of the closure. Ano po ngayon ang latest na nakita po ninyo dyan base sa inyo pong pagtatanong at pakikipag-usap sa mga tao? Yes, we conducted public consultations last week. I flew to Manila from Calibod just the other day. Now, among the problems that we saw was that, and the complaints that were being raised during our consultations, that masyado na maraming police and military doon. They're very heavily armed. They're roaming the island, and they're accompanying officials from the DNR in serving notices to vacate sa mga ibang mga households. No? It's a very intimidating atmosphere yung kinikreate ng presence ng military. Especially when they start going door to door and serving these notices. Kasi mga tao na to, they get frightened, they get intimidated by the presence of heavily armed policemen and military personnel demanding that they leave the area. Now, they're being threatened na kung hindi sila aalis, ipapatak sila. Or worse, ipapademolish na lang direkta yung mga bahay nila. As far as we're concerned, that's very alarming, yung mga measures na to. And we expect na it would worsen starting tomorrow kasi nga pag na-close na yung island to all other visitors and tourists, and pag restricted ang access ng media, makakapasok naman pero may escort, no? Or they would be required to secure permission from the DOT. And it seems by effort na ilimit talaga yung access ng media doon sa island, and hindi ma-cover yung mga talagang nangyayari doon. Opo. Okay. In fact, economically, umamin po ang NEDA na mawawala ng halos 2 bilyong piso ang Pilipinas because of what will happen starting tomorrow, attorney. Yes, we also saw that pronouncement by NEDA. NEDA also said na minimal lang daw yung impact nito sa economy. But they're looking at the Philippine economy in general. What we're saying is that kawawa naman yung mga workers na nandun sa island. Even if minimal lang yung impact sa Philippine economy, yung mga workers na nandun, they're numbering in the thousands,
plus yung families pa nila would be directly affected, and for 6 months, wala silang income, wala silang makain, wala silang pangtusto sa pang-araw-araw. They would not be able to send their children to school come June because mag-open na yung mga classes. And that is why we're asking for a temporary restraining order, because it is very urgent na bigyan sila ng relief. Otherwise, kahit sabi ng gobyerno na 6 months lang naman yan and it's for a good cause. Sabi namin, kawawa naman sila. Walang plans for them. Wala silang makain for that 6-month period. Opo. Nangako, attorney, actually, yung yung Labor Department that they will provide temporary jobs. Pero parang yung ipinangako nila out of several thousands na maapektuhan, parang wala pang 1/3 yung mabebenepisyon po ng trabahong inihanda po ng Labor Department. Yes, precisely, sir. Yung sabi nga ng ibang mga residents doon during our consultations was that hindi lumalabas sa news yan, may plans yung DOLE. Pero until now, wala naman daw lumalapit sa kanila na nag-offer ng mga ganito. And yung so far, yung publicly announced na mga measures na ina-undertake ng DOLE, according to the data to the DOLE, mga around 5,000 pa lang yung registered to avail of those programs na makakatulong supposedly sa kanila. There are 19,000 registered workers in Boracay Island. Yes. According to government data itself. Plus an estimated 17,000 na affected na nasa informal sector. Ano naman gagawin ng ganun karami? Kung right now, wala namang concrete plans for 5,000 na register na, what about the remaining several thousand and their families? We have to consider na yung 36,000 workers pa lang yan. Mga pamilya pa nila, mga children, mga matatanda, paano naman sila? Tama Especially pag ini-enforce yung demolition ng mga bahay, wala na silang income, wala pa silang bahay. Ano mangyayari sa mga families na to? They would be dislocated. It would be such a disastrous and inhumane situation doon sa Boracay kung i-enforce talaga to. Opo. Okay. Gaano kataas ang pag-asa po ninyo na pakikinggan ito ng korte pagbibigyan po ang inyong hiling na temporary restraining order? Yes, well, we're really hoping that the court could look at the factual situation and consider the plight of workers and their families. Kasi establishments, yung mga malalaking mga businesses could probably survive the 6 months closure. Yes. Ang consideration na ang gusto naming i-consider nila is the plight of the workers who would not be able to feed their families for that long period of time. Now, as far as we're concerned, it's very urgent. And that is why we are asking for the temporary restraining order, because hindi naman malaking question na talagang may maapektuhan ng mga workers dito. Kasi kahit yung government data na pinoprovide sa media says na there are several thousands of workers na nandun. And naturally... Hello? Naputol yung signal natin. Saglit, ha? Attorney? Hello, yes. Welcome back, attorney. Sorry, naputol tayo. Opo. You're saying something. Yes, that's what we're saying. The TRO can be issued because of the urgency of the situation. Yes. No? And wala namang issues na involved dito na with respect to the facts of the case, because alam naman natin na there are several thousand workers doon, and the island is dependent on tourism, and once wala nang turista, these workers would either be laid off, or kung nasa informal sector din naman, wala na talaga silang income kasi walang turista, So the urgency of the situation calls for the issuance of a temporary restraining order, and we're hoping that the Supreme Court would issue such an order. All right. May nais po ba kayong sabihin sa gobyerno natin, Attorney Angel? Siguro
just a plea to the government to also take into account yung situation ng mga workers natin. Kasi madali naman sabihin na i-rehabilitate natin yung isla, no? Necessary na linisin ito para naman ito sa future generations. Those are points that are very well taken. However, the ends could never justify the means. And in this case, the means are very oppressive. We are asking na sana bigyan naman ng konsiderasyon yung mga tao na maapektuhan ito and those who would not be able to survive the period na i-close yung Boracay, because these people have been living in the island for several years, decades even, no? And once you close the island, ma-uproot yung mga pamilyang ito, no? So that is why we went directly to the Supreme Court. All right. Well said, Attorney Angel. Sir, maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo. Okay, thank you. Attorney Angelo Carlo Guillen, representing the National Union of People's Lawyers, Panay Chapter, live sa ating palatuntunan. Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Thank you, Attorney. At yan po yung kanyang paliwanag. Bakit sila nag-file ng temporary restraining order with the prayer for mandamus. Ayan. At umaasa sila na sila po'y pakikinggan ng Korte Suprema patungkol po sa isyong dinala po nila sa tanggapan po ng kataas-taasang hukuman. Alas 3:40 na po ng hapon. Kumusta po kayo sa mga oras mong ito? Happy birthday po sa mga may birthday ngayon. May mga kumplianyo, may mga anibersaryo. We just hope that everything will be okay and it will be a meaningful celebration. Magandang hapon pala, partner Oliver, kay Antonio Tonyo Porcalia at kay Suking C. Sir, Suking C and Tony Porcalia, nandiyan sa Maynila, nanonood daw sa atin. Hi, sir. At sa mga viewers natin, syempre, thank you so much for keeping our presence with you. Sino mga nanonood ngayon? Si Sir Randy Garcia Untalan, how true is it na part of the island was sold to a casino company? Dinidinay ito ng gobyerno na walang kasinong itatayo dyan after the rehabilitation. Kasi may binigyan po ng permit ang Philippine Amusement and Gaming Corporation na isang Macau-based casino operator at may kapartner po rito sa Pilipinas at nakipag-meeting na po yan sa Presidente patungkol po nga sa planong pag-create, pagtatayo ng bagong casino resort sa Boracay pero wala na nga pong space eh. Kaya ang sabi ng iba, baka naman anya ginagawa ito ng Presidente para lamang bigyan daan, magkaroon ng espasyo itong casino resort. But on the part of the palace, they were denying na hindi ito papayagan ng Presidente. Hindi daw ito papayagan at hindi mangyayari. At walang kasinong papayagan daw dyan po sa Boracay Island. Ayan, 0995-148-3605 ang ating contact number sa studio. Ulitin natin yung ating paghikayat na i-like po ninyo at mag-comment at i-share po ninyo ang ating FB page, Leader News Philippines. By the way, magandang hapon sa Pilipinas, pero anong oras kaya sa America by this time? Especially kay kay Mimi Kelly. Mimi Galan Kelly. Saglit piniem niya sa akin kanina yung kanyang eksaktong address para mabanggit natin. Joji Tanyag and Angie Puso. Si Madam Angie yung ating producer on the go. Hi Angie.
Nasa na ba yung aking kodigo rito ng ito. We're doing a special mention kay yan. Nasa na yon? Nasingil ako nito nung high school life namin ni Mimi Galan Kelly. Sapagkat higher year ako sa kanya and lower year siya. I was a CAT officer then. Sabi niya, pinahirapan mo ako nung incoming officer kami. Nandyan sila sa 9632 Oakdale Avenue, Parkville, Maryland, USA. Ganda ng lugar na yan. Hi kila Mimi at sa kanyang husband na si Rick Kelly. Yan, Rick. Hi, Rick. Mayayaman na ito eh. Magpapatayo daw siya ng bahay sa bayan namin. Pagkalaki-laking bahay ang pinakita sa akin na plano niya ipatayo. Mimi, congratulations and to Rick. Sana matulad sa inyo na mga nagsumikap ang marami nating kababayan. Who else? Sir Rafi Bianson. Hi, sir. Hi, Sir Rafi. And Ral J. Sasis. Tama ba ito? Ral J. Sasis. Also watching our show. Hello to all you guys. At pwede po kayo mag-message. Don't be afraid. Pwede po kayo mag-message sa ating message box dyan po sa baba ng ating live video. At mag-message po kayo whatever information you wanted to share with us. Lalo po't nalalapit ng barangay election. Ako, ulitin ko kami po ay nagbabantay sa barangay election pero ako'y bagamat alam ko po ang batas, ano? Huwag kayong mahiya, ipaalam niyo po sa amin ang mga nangyayari. Marami pong mga salaula talagang kandidato sa barangay eh. Ang madalas manglamang dyan yung mga kandidato sa pagka barangay chairman kasi yung mga kagawad, low profile lang yan eh. 2 days ago pala, partner Oliver, nag-text sa akin si partner Gani Oro. Si partner Gani Oro, kandidato ulit sa pagka-barangay kapitan sa kanilang barangay. And I was surprised, nag-text siya ng flash report, pinasok daw ng mga armadong kalalakihan yung kanyang bahay habang wala siya sa bahay. Ayan. Kausapin nga natin si partner Gani, ano? Ano kayang aktual na nangyari nung pinasok ng parang mga pulis ang mga pumasok eh. Alamin nga natin, ha? Saglit ha. Nang maintindihan natin ano itong nangyayari sa kanyang lugar at tila ginagamitan si partner Gani ng kung ano-anong salamangka ng kalaban. Yung kalaban niya daw ay 20 years nang nakaupo sa barangay hall. Walang nangyayaring maganda sa kanila. Oo, alamin natin ha. Alamin natin kay partner Gani pagka nakalusot ng ating tawag. Hindi niya alam na tatawagan ko siya eh. Nako. Oo. Hindi ma-contact yung kanyang number. Di bale, alas 3:47 na po ng hapon. Ulitin ko ha. Tinext ako ni paring Gani na pinasok ng kalalakihang armado ang kanyang bahay habang wala daw sila at si paring Gani kasi kandidata ulit sa pagkabarangay kapitan. Last election, I think nilamangan lang si paring Gani ng 200 votes. Nagpa-recount si Gani sa korte at lumalabas na lamang na sana siya. Kaya lang hindi pa tapos yung hindi pa tapos yung recount. Ang problema, sumapit na po itong eleksyon. So natabunan na yung issue ng recount sa kanilang barangay. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Samantala, sa iba pang mga issue, di ba ang Pangulo mismo ang pinagwagwagan ng Pangulo mismo na kaya makailang beses pong ipinagpaliban ang barangay election sapagkat ang report na nakarating sa Pangulo ay napakaraming mga barangay ang apektado po ng drugs at napakaraming nakaupo sa barangay, mga barangay officials ang nakasawsaw ang kamay sa droga. Sangkot dawit sa droga.
Kaya't pinuspon ng 2 beses. Pangatlo pa sana nga itong ngayong 2018 eh. Oh. So, sinasabi natin ng presidente na halos dito sa Metro Manila, halos 80% ang apektado ng drugs. Ngayon, mag-i-eleksyon na. Yung mga dating pinaghihinalaan na sangkot sa drugs, kakandidato pa rin, nandyan pa rin. Hindi naman naalis eh, hindi nagkaroon ng elections. So, nandun pa rin. Now, ang hindi natin alam kung sila'y makakalusot na naman. Pero, ang DILG po, may plano na isa publiko. Ipakita sa publiko yung narco list. Listahan po ng mga tao at barangay officials na nanunungkulan na dawit sa drugs. Ayan. Ang sabi po ni Attorney Romulo Macalintal, walang malalabag na batas kung isa sa publiko ang mga pangalan ng sangkot sa drugs. Ito'y makatutulong daw para kay Attorney Macalintal, makatutulong daw ito para makilala ng mga butante at mga kabarangay nila ang kandidato, whether matino, mahusay, maasahan, at talagang may malasakit para sa kabutihan. Kapag kasangkot ka sa drugs, definitely and absolutely, hindi ka na matino. Di ba? Kasi kung matino ka, hindi ka sasawsaw sa drugs. Alam mo namang masama yan at bawal at nakasasama at nakakabaliw. Yan. Kapag ikaw ay barangay official, na nanumpa ka na maglilingkod ng buong katapatan at tatanggap ka ng sweldo mula sa taong bayan, ginagago ninyo ang publiko pagkaganyan. Ginagamit nyo ang public office para pagtakpan, gawing armas ninyo para buwelo kayo, libre kayo na maglako ng inyong pong mga illegal, ang inyong illegal na droga na pinagkakakitaan. Ako, me, myself, may mga kilala akong ganyan. May kilala akong ganyan. Hindi ko lang alam kung kasama siya sa narco list, but personally, kilala kong tumitira. At pinag-uusapan siya sa buong barangay. Ayan. So, hindi ko lang nakausap yung PIDEA kung nasa listahan nila yung taong yun. Pero hindi makakaligtas yun eh. Sapagkat alam ng pulis, alam ng PIDEA agents, lahat ng mga gumagamit, naglalako, nagpipedal ng drugs. Nga lang, itong plano po ng DILG, ayaw ito ng PNP. Nagsasuggest ang PNP na wag na muna, bagkos ito daw po ay isailalim sa masusing revalidation. Yung listahan, i-revalidate, tingnang maigi, i-reconfirm, kasi oo nga naman, alam nyo pag ginawa po ito ng PNP, ng DILG, ang tatamaan talaga nito sa mangyayaring dito ay walang iba kundi ang PNP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Opo, ang tatamaan ay PNP at ang PIDEA. Bakit ko nasabing tatamaan ng PNP at ang PIDEA? Sapagkat may listahan na nga yung presidente, may listahan na yung DILG about these people, and yet parang walang nagawa ang PNP at ang PIDEA regarding these criminals. Sitting in the barangay hall. Di ba? That is the implication. Yan po ang implication sa panig po ng Philippine National Police. Kasi ang problema sa atin, madaling mag-akusa talaga eh. Madaling magsabi. Kaya lang, sa ngalan po ng due process na tinitiyak po ng saligang batas at ng mga batas po natin, kailangan mabigyan po ng karapatan yan nga yung ayaw ng presidente dahil po sa due process tumatagal. Yung due process, maraming nagkakapera pa. Yung abogado, yung huwes, kahit kilalang drug lord, pagka natapat sa isang korap na huwes, dadalhan ng paldong pera si huwes. Yung drug lord, nakalaya. Ayan.
sa bagay talagang dapat na kung ang pag-uusapan po ay due process, dapat applicable sa lahat. Maliit man o malaki. Kasi may mga nagsasalita na bakit kapag ka mahirap, todas na. Pagka yung mga drug lords na mayayaman, buhay pa. Ayan. So, ang pinag-uusapan natin ngayon ay yung balak po ng DILG na isa publiko, yung narco list, habang nalalapit po ang eleksyon para daw ay makilala ng mga botante yung tumatakbong kandidato ngayon sa kanilang mga barangay. Sangayon si Attorney Romy Macalintal, pero kontra ang Philippine National Police. Kaya nga, ina-analyze po natin bakit kontra ang PNP, sabagat they themselves will be showcased that they failed. They failed with their duties and obligations to protect the people from these criminals. Na para bagang, nandyan pala yung may listahan na pala, parang walang nagawa ang PNP. Yan po ang negative implication kapag ginawa po ito ng DILG. Pero sa amin, okay yan. Sa amin, okay yan. Nang makilala talaga ng mga tao. Nga lang sinasabi ko, sa PNP, ay parang lalabas dyan na natulog sa pansitan ng PNP at ang PDEA. 3:55 in the afternoon. Nanonood pa rin po kayo sa palatuntunang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Kumusta po ang mga taga Palawan, mga taga Olongapo City, Partner Pedi? Malapit na yung iyong third anniversary ng Wow News FM Palawan. Sa May 1 yata yung Battle of the Bands. Tama, May 1 yata malapit na, no? Samantala, kami naman sa Bicol ay Grand Jubilee Celebration, reunion ng mga batchmates po namin, schoolmates, alumni sa high school. Yung elementary namin baka next year na, pero pagpaplanuhan namin maigi kasi ako yung Grand Alumni President daw. Maraming problema doon sa eskwelahan namin. Ayusin ka muna natin bago tayo magsaya-saya. Bago tayo maghuntahan ng kung ano-ano. Ayusin ka muna natin. Sige, sa iba pang mga issue. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Iba pang mga issue sa ating bansa. Umamin po ang National Economic and Development Authority na mawawalan po ng halos 2 bilyong piso ang ating bansa na dapat ay kikitain po sa turismo dahil po dyan sa pagpapasara ng isla po ng Boracay effective tomorrow. Pero sa gitna ng pag-amin na yan, dinownplay po ng NEDA na halos 1% lamang dito sa national as a gross domestic product. At kapag ka daw isinara at humina ang kita sa Boracay, ang epekto naman daw ay lalakas yung ibang mga lugar. Kasi, oo nga, walang pupunta sa Boracay dahil isasara yan. So therefore, yung mga turista, maghahanap ng ibang pupuntahan. On the positive side, ang magandang mangyayari po ay makikilala nga po yung ibang mga yung ibang mga lugar na hindi masyadong popular na tourist destination. So, nasa DOT pa rin ang promotion niyan, no? Nasa DOT pa rin. Pero taking notes of what Attorney Gillian said a while ago, ay dapat isinasa-alang-alang pa rin. Kahit 1% na sinasabi po ng NEDA, yung direct impact doon po sa mga naghahanap buhay na maliliit, yung mga empleyado, mga trabahante, mga manggagawa na halos 19,000 based on the record ng gobyerno, 19,000 ang mga trabahante dyan. At ang medyo hindi magandang balita, ang pinaghandaan lamang po ng Labor Department na maayudahan ay 5,000. So what will happen doon po sa 14,000? Di po ba sa mga 14,000 na hindi kayang balikatin, tulungan po ng gobyerno? May mga pamilya yun, tama nga, may mga pamilya yun. So, sana po huwag itong mapag-iwanan. Itong mga taong maapektuhan, huwag sanang maiwanan na hindi matutulungan sapagkat alam niyo po,
ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Narinig nyo naman yung kasabihan na yun, di ba? Ang taong nagigipit kahit sa patalim ay kumakapit. Magugutom eh. So, hindi po ito natural na pagkawala ng trabaho. Ito po'y, ito po'y desisyon ng gobyerno na talagang dapat yan po ay nakaplano lahat. Okay. Alam ko, nagplano ang gobyerno, pero tingnan natin kung what's gonna happen tomorrow kasi bukas na po ang closure. Definitely, maraming balitang lalabas dyan patungkol po sa implementasyon bukas ng rehabilitation. The purpose is very noble, no? Ako, I agree. It really needs, Boracay needs a rehabilitation. Okay, kaya lang, tama nga yung sinasabi ni Atty. Gillian na dapat pinaghanda na. Dapat pinaghanda na ng programa, proyekto para sa mga maapektuhan. Yung mga malalaki, true enough, yung mga malalaking kumpanya doon, they can surely sustain themselves dahil mga multimillionaire yan. Yung mga nakadepende sa arawang trabaho, yung mga naka-daily rates, na kapag ka hindi pumasok, walang mapasukan, walang trabaho, walang income yung pamilya. Sana hindi yan maiwanan po ng Department of Labor. Bakit ang bilis ng ating oras? 4:00 na kagad? Hindi ako nagsombrero ngayon kasi para makita na may buhok pa naman ako. Akala lang iba, vocals na. Vocals na si Errol. May buhok pa naman, oh. Ayan, may buhok pa naman. Okay, sige. At ituloy natin sa iba pang mga issue. Tiniyak po ng COMELEC na hindi mabibinbin tulad ng dati yung release ng bayad sa mga gaganapong Board of Election tellers, election inspectors, mga magtatrabaho po sa eleksyon sa May 14. Handa na raw ang kanilang budget. So, ayos yan. Magandang balita yan. At least, hindi magugutom yung mga magmamanlo sa... By the way, reminder ha, ang election natin sa May 14 ay manual, mano-mano. Wala pong automated counting machine ha, sa May 14. Therefore, asahan po ninyo na may pila yan. May pila. Kasi mahaba ang balota eh. Kapitan at 7 kagawad. SK at 7 SK kagawad. So, para po yan sa mga edad 18 hanggang 29 ba yan o 24. Yung mga regular voters, ayun. So, isusulat yata mano-mano yung ano eh. Di ko alam kung cheche ka na. Kasi, wala nang panahon na mag-imprenta ng mga pangalan ng ano eh. Dahil magkakaiba naman yung pangalan ng kandidato sa kada barangay. So, for sure, mano-mano yan na isusulat. Apelyedo ng mga kandidato. Si Nolan Ariola, ready na mag-report? Ready na yung kanyang materyales? Live report? Nanonood si Nolan? Magre-report si Nolan? Okay, si Nolan, actually, inaantay ko mag-advise si Nolan. Wala pang advice. Neneng Saul Patani at Ed Rab. Si Phil Rab. No, si Ed Rab. Terence Nerio is also watching. Salamat po, Sir Errol. Sabi ni Sir Rafi Bianson. Sir Rafi, ayos. Pasyal ka rito one time. Hikayatin daw kita, sabi ni Bro Oliver na pumunta rito. At magdala ka daw ng kung makakapagbit-bit ka raw ng ano nga yun? Yung masarap doon sa sa Batangas. Oo. Sino-sino pa mga nanonood? Ulitin ko ha. Watching us right now is Randy Untalan, si Joji Tanyag, si Ronald Robles, Rafi Bianson, Ral J. Asis,
At mga batchmates natin, busy yung mga batchmates ko na bantay doon sa iniimprentang t-shirt namin. Yung t-shirt design, si Bro Oliver ang nag-design yan. Oliver Lico. Charmaine Esmeralda. Nasaan si Charmaine? Saang lugar si Charmaine? Hi, Ma'am Charmaine. Nasa Pilipinas ka lang ba? Thank you for watching, Kamaong Asero. Sa Bulacan. Gandang hapon po sa mga taga Bulacan. Umulan ba dyan sa Bulacan? Dito sa paligid ng studio, umuulan. Ang bilis ng oras natin. Samantala, sa iba pang mga reports at balita, Kamaong Asero sa Leader News Philippines. ito yung patungkol sa isang madring matanda na. Yung maedad ng mother, si Sister Patricia Fox, na ipinaresto po ng Bureau of Immigration dahil sumali daw po ito sa rally, anti-government rally. Ayan. At I think she was declared as undesirable alien. At today yata ay finally kinansela ang visa ni Sister Patricia Fox. At inatasan po ng Immigration Bureau na within 30 days ay lumayas na sa Pilipinas. Mga ganun eh. A senior citizen nun. Isang senior citizen na madre na based on the reports ay lagi itong matagal na daw tumutulong ito sa mga tribong mahirap, mga kabataang mahirap, nagpapakain, nagtuturo. Nga lang hindi yata makatiis na magsalita patungkol sa nangyayari sa ating bansa. Sumama sa rally. At siguro nagsisigaw doon ang gusto niyang sabihin. She was declared as an undesirable alien. Therefore, ipapadeport siya. And yan na nga. Kinansela na yung visa. The mere fact na wala ka ng visa, wala ka ng karapatang ang sino man mawawala ng karapatang manatili sa isang lugar, especially foreigner, taga-ibang bansa. Ganyan din ang sinasapit ng mga Pilipino sa ibang bansa kapag ka nagka-problema. Peke ang visa, walang visa, peke ang pasaporte, deport, pabalik. Pero itong madring ito, matagal na ito dito sa Pilipinas. According to the written reports, ay tumutulong sa mga mahihirap. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala sa Coronadal City, mga kaibigan, 3 katao namatay dahil po sa rabies at hindi ho nagpatingin sa doktor, bagkos ay naniwala daw sa gamot na tandok. Alam niyo po ba yan, tandok? Yung tandok pala ay may kapiranggot na sungay yan. Sungay ng hayop. I don't know kung sungay yan ng usa, baka o kalabaw. Kung saan yung sugat na kinagatan ng aso, doon daw po yan idinidiin na sa paniniwalang yung dugong may rabies ay i-absorb, sisipsipin ng kapiranggot na sungay na yon. So, dahil dyan, yung 3 taong nakagat ng aso at hindi nagpabakuna ng anti-rabies ay napabalitang patay na. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. So, kayo pong mga nasa probinsya, no? Sa probinsya kasi maraming paniniwala, no? Paniniwala sa maligno, paniniwala sa mga balis, paniniwala sa nono, sa punso. Nanono sa punso ka na, bro. Huwag kang umihi dyan, hahaba yan. Sabi ko, saan ba yun? Makaihi nga. Anak ng kagaw. Oo. So, mga practice na albularyong gumagawa na naglagay po sa peligro yung namatay nga, hindi lang napiligroan namatay. Oo. Ayos, ang bilis naman ng oras po natin sa palatuntunang Kamaong Asero. Ang programa po natin ay bukas para sa inyong mga reklamo, sumbong, hinaing,
don't hesitate to tell us. At baka sakaling kami po ay may magawang maganda sa inyo pong mga pinoproblema, transaksyon po sa gobyernong nadidelay, dinidribble po kayo ng mga taga-gobyerno, bawal na po yan ngayon, ano? Pakatandaan po ninyo, meron na pong hotline 888. Yan, 8888, 4 na 8. Para po yan sa mas magandang serbisyo at panunungkulan po ng mga nasa gobyerno. Pag emergency naman, krimen, sunog, o anumang dapat ma-respondihan kagad ng mga responders, yan, 911. Tama? 911. Oh, 911. Rescue 911. Oh. Gusto kong gumawa ng TV show na Rescue 911. Bong David, Idol Pabati. Ano ito? Ibang aura mo ngayon. Wala, antok ako. Kaya, ibang aura ko ngayon. Partner Bong sa Netherlands. Kailan ka mga kabuelo para makapag-live tayo rito ng sabay. Nandiyan na sa Netherlands, kami naman sa Pilipinas para mapaglingkuran ng mas malawak yung mga dapat matulungan natin. Who else? Yan, sige. Sige. Okay na tayo? Teka, bahabol na report, merong Roro kasing sumadsad sa Libon Albay, sa Albay po ito, na sinasabing tila nagkamali yung kapitan ng Roro at hindi nakita yung mababaw na bahagi po ng dagat sa Libon Albay. Nagresulta po na yung kanyang sasakyang pandagat ay sumadsad po doon sa hindi lang basta mababaw kundi protected area coral reefs. Ayon po sa BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pupuntahan agad nila ang naturang insidente at i-assess ang damage na maaaring panagutin ang kumpanya pong Santa Clara na yung barko pala na Roro ay parang nag-regular maintenance lamang sa lugar po ng Pantao at babalik yata ito sa Cebu. Phil Rabs, musta ka na bro? Ayan, Phil Rab. Saludo, Leader News, pabati ka Errol. BRC, Bull Riders Club of the Philippines, headed by Felipe Rabulan, a.k.a. Phil Rabs. Yun. Ang gwapo sa BRC na nagpabigoti na ngayon. Sobrang taba ni bro ngayon. Musta ka na bros? Kumusta ka na? Bukas pa rin tayo. Kung gusto mong ituloy yung mga public service natin, patuloy ang si Panay ikot mo naman, di ba? May mga nangyayari sa kalsada, may mga nakasama ko na ito si Phil Rabs sa public service sa DCIR Manila. And we were very successful. May mga napasara kaming establishments, mga lumalabag sa business permits. Marami kaming natulungan ni Phil Rabs. Magkakasama kami si Phil Rabs, si Bro Oliver, at iba pang mga katuwang natin sa public service. Pagka may unity talaga, pag nagkakaisa, maraming nagagawa. Maraming nagagawa. Parang yung walis tingting. Pag ang tingting solo, di ba? Isang tingting, walang magagawa yan. Pero pag marami united, there are a lot of things that can be accomplished pag may pagkakaisa. Si Nolan daw ay hindi makalusot sa linya natin. Bukas na lang. Hindi na makalusot. Sige, di ba nilan? Don't you worry. May bukas pa naman. Oo. By the way, magandang hapon kay Ma'am Amira Shine Magdangal. Yung ating kaibigang founder ng isang national tribal foundation na malapit na po ang kanilang anniversary. Gagawin po ito dyan sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Ma'am Amira, hello. At magandang hapon po sa inyo dyan sa Nueva Ecija. Sana makabisita po kayo sa studio and we'll be happy to accommodate you dito sa ating palatuntunan. Mama Maria, Mama Mira. And all the IPs,
Si Mama Mira representing the IPIS indigenous people in the Philippines at yung anniversary nila, pagtitipon po ito ng mga IPIS sa buong bansa at may mga programa sila, yung mga welfare projects, doon na gagawin. Siguro may mga medical at kung ano-ano pa. Sa darating na May 15, imagine inaasahang mapupuno ang Philippine Arena facilities. Libo-libo yan pagka Philippine Arena. Ilan bang seating capacity ng Philippine Arena? Na ipa-reserve na raw ni Mama Mira yan. At siyempre, hindi naman libre yan. Ganun na lang kabigat at kalalim pagmamahal ni Mama Mira sa mga IPs. Meron na kasi tayong batas nga patungkol sa welfare at pagtitiyak ng kaayusan para sa IPs. Pero kulang po, no? Kasi kung yan po inaayusan ng gobyerno, wala nang gagawin si Mama Mira, di ba? Maraming nangyayari sa kabuhayan po, sa buhay po ng mga IPs, especially sa mga lupa, sa mga, ano nga yung lupang, yung area na dapat ay hindi pinapayagang maibenta, ancestral domain. Yan, yung mga ancestral domain area. Kahit yan ay deklaradong ancestral domain, nagtataka tayo bakit biglang may mga multimilyonaryo transnational companies ang naaagaw yung mga naturang lupain. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang bilis mo ng oras, 4:15 in the afternoon. Pahabol na bati kay Pierce Rivera. Pierce Rivera Cuevas. Babae ba ito, partner? Babae? Lalaki? Ang mga pangalan kasi ngayon, babae, lalaki na. Meron ngang, di ba, noon, ang Tony, pang lalaki, di ba? Tony Porcalia. Ngayon, Tony, babae na. Alex dati, lalaki. Ngayon, Alex, babae na. Kaya nga, yung lalaki ngayon, nagda-duster na rin, nagbibistida na rin. Nagpapalit-palit na Jehan Neri, Jovian Mate Viania, Kapawing and She. Yan, She. You're watching our show. Thank you so much, friends. Ang bilis ng oras po namin. Thank you so much. Thank you. Malaking utang na loob po namin sa inyo at dahil po sa inyo, kami po ay inspiradong maglingkod araw-araw sa pamamagitan po ng ating online broadcast platform, ang Leader Knows Philippines, na napapanood po sa buong mundo. Ayan. By the way, batchmate Rain Hansen. New York yata ito si Rain Hansen, nasa New York, if I'm not mistaken. Si Mimi Galan Kelly ay Maryland, USA. Salamat po sa inyong lahat. Thank you kay partner Jojo Sikat. Thank you kay Attorney Angelo Carlo Guillem na pinagbigyan tayong makausap siya live sa ating palatuntunan ngayong hapon. Salamat po sa mga nanood sa atin. Buong pwersa po ng Leader Knows Philippines at Kamaong Asero. By the way, partner Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao City. Standby ka lang. At puliduhin natin yung Ganadong Barangay. Malapit na, Ganadong Barangay TV show. Yan, dito pa rin po sa Leader Knows Philippines. Ayos, mga taga Tuguegarao City. Hello. Sa ngalan po ng aking co-pilot, Engineer Oliver Licop, ako pa rin po ang inyong kakampi sa public service at sa mga balita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Inyong napanood ang mga batas na batas ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.